kami sa bahay. Ako. Bahay ko. Bahay ko. Sobrang init na. Mainit na siya, guys. Super Bawal init. pala dito yung pagkain, tubig lang allowed. Yun, nandito na po kami. Mapalit nga. Nandito kami ngayon. Okay, guys, yung first group, ilira kayo dyan. Kukunan ko yun ng group picture, okay? Okay. Yan, papasok na kami, guys. Pasok na kami. Bahay ako. Bahay ako! Welcome to bahay ako. Bahay ko! Kalat ng buhok. Ayan, guys, nandito na kami. Yan. So, ikot lang kami ng konti. Kasi hinahabol namin yung time para makapunta pa sa ibang stopover. So, hindi pa siya ganun kaano kasi summer ngayon, kaya walang ganong bulaklak. So, ito lang siya. Yan lang siya, guys. So, mabatsu-batsu. Have a white stone. Easy, the flowers, only yellow flowers. Yan. Yan. So, walang ganong tao, guys. Shalom. Shalom! Yan. So, walang ganong tao dito. Yan lang siya. Ito ang bahay ako. So, dry pa yung mga ano kasi Olives. yan po ang olives tree. Oh, kalachuchi, Pinas. Nasa Pinas lang kami, guys, kasi may kalatsochi. Oh, pero ang bango niya, guys, ha, in fairness. Super bango niya. Ayan. So, lalakad lang kami papasok. Tapos, ano lang, ikot lang. Yun lang, ganun lang. So, hindi pa siya ganun kaano. Ayan. So, ang ganda ng view dito, guys. Nakakatok. Ayan. Hi, Daddy. Nandito na kami. So, maglakad ka dito nang wala kang ingin na gagawin. mabato siya. Papagulin mo lang yung sarili mo. Yan. Ito po yun. Naglalakad na kami. Hindi ko alam kung may ending ito. Yan. Yan po ang olive tree. Nakakatawa sa Olive tree. Yan. alugin mo lang yung phone. Paano mawawagin na? Mahuhulog lang siya. Halugin daw yung phone. So, ito yung ano, ay sayang naman. Yung pomegranate na ano, na prutas. Sakan sa So, pagtag-old. ang mga prutas dito, guys, hindi minsan pinapansin. So, pag may nakita kang prutas, manguha ka lang libre. Ayan. Wala, mainit na. Pilipinas, go Mamela. May gumamela din dito. Ayan. Sa Pinas lang tayo. Oo. Halos ang mga halaman dito meron din dyan sa Pinas. Yan. Natin, mahal-mahal ng ganito. Wala lang dito. Wala lang. Ano yun? Happy ending na ba dun sa sa dulo? Yun na yun. Yan. So, mainit na siya, guys. Makakapasok pa ba tayo doon? Parang hindi na eh. Yan, guys. So, lakad sa mainit na panahon. Ngayon ay 11:15. Para sa hinis na. So, mainit. Minsan lang naman, di ba rin na matutong ka. Yan. Di ba rin na matutong ka. Mainit, sobrang mainit po. Ayan. Maingay siya kasi mabato. White sand po. White stone po siya. Di ba sa Boracay, ganito ang ano, bato. Yan, guys. Malapit na kami sa dulo ng walang hanggan. Di ba kapito? Ah, hindi. No. Oo, kape. Kape ba yan? Oo.
So, yan. Yan pa lang ano. Libera. Oh. Hindi siya yung aloe vera na ano, may laman. Hindi, halaman yan. Hindi yan aloe vera. Ayun ang aloe vera, nasa dito. Saan? Yun yung malaki. Yan. So, ang init. So, bawal na yata pumasok dun sa pinakaloob. Hanggang dito lang kasi sarado. Ang hacienda. Oo. Hi! Cannot go inside? Ha? English. English, so the shrine is closed, okay? Ah. These gardeners, and if you want to take pictures of this place, This is Only okay. this one? Only yeah, here? here it's okay, but you can't go Near. Okay. because there's a bear, you know. Thank But you. this is closed. Yeah, everything's like you can't touch. It's just from here. Okay. Hindi kami makapasok guys kasi yung pinaka-shrine May sarado. barrel. Kasi may mga nakaharang na dito. Oo. So, yan. Ganyan lang siya, guys. Yan. Ito yung pinaka-shrine niya. Yan. Yung sa pinaka-loob niya. Yan. Yan. So, bawal, bawal kang pumasok dun sa loob. Bawal mong apakan yung mga, yung Bermuda grass. Kasi, pinaka, nila yan. Parang, ano ba yun? Ano ba tawag dun? Yung pinaka-banal na place nila yan. Bawal kang umapak dyan sa loob sa mga damo. Yan. Ganyan lang siya. Yan. So, dito lang kami sa labas, guys. Yan lang. So, kuha ka lang ng picture dyan. Yan, nandito kami. Ang init! Sobrang init. Yan siya, guys. Yan lang. Ganyan lang siya. Yan. Yan, guys. Sarado kasi yung loob, so hindi kami makapasok. Yan. Yan yung pinaka-shrine niya. Yan. Yan yung pinaka-loob niya. Yan, guys. Hindi na kami pumasok doon kasi mainit, guys. Hindi na kami umikot. Yan. Diba? Sobrang init. Yan. Yan yung mga pine trees. Pwede pa hanggang daw sa ano, huwag lang dyan sa loob. Ito lang, buong pathway na. Ikot lang kayo dun sa Bawal pumasok sa loob. Sarado eh. Sirado ang shrine. Sarado. Yan po yung gate na papunta sa shrine. So, close daw po. Bawal. Kaya dito na lang kami. Yan. Super init. Kaya hindi na kami lumakad kasi mainit. Sobrang init. Mainit. Sobrang init. Nakapas threaded.